Ano po, Nay? Kaawaan ka ng Diyos. Anong oras na, Loren? Anong oras na? 9:00 po, Nay. Yan nga ang sinasabi ko. 9:00 na ng gabi. Hindi ka pa kumakain ng hapunan. Tingnan mo para kang lantang gulay. Umulan kasi, Nay, kaya mas matraffic. Yun na nga. Tapos bukas, gigising ka ng madaling araw para pumasok. Abay baka naman magkasakit ka na niyan, anak. Kaya ko naman, Nay. Saka nakakapagpahinga naman ako kapag Sabado at Linggo. Paano naman ako, anak? Bakit ho? Natatraffic din kayo? Nandito lang naman kayo sa bahay Tignan mo tong batang to. Batuhin kaya kita ng tsinelas. Joke lang, Nay. Ang ibig kong sabihin, nag-aalala ko kapag ginagabi ka. Naglalakad ka pa naman dyan sa mahaba at madilim na eskinita. Paano kung hilain ka na lang dyan? Napakarami pa namang salbahe sa panahon ngayon. Oo na, Nay. Para hindi na kayo mag-alala, maghahanap na ako ng boarding house na malapit sa eskwela. Mabuti naman. Mukhang mas mapapanatag ako kapag ganyan. Oh, sigurado ka na ba talaga? Baka mamaya, isang araw ka pa lang ayaw mo na. Hindi mo na mababawi yung 1 month advance mo. Ang totoo, kung ako lang, ayoko naman sanang mag-board. 4th year college na ako. Saka pa ako pinagbo-boarding house. Kinaya ko namang mag-uwian sa amin simula 1st year college. Yun naman pala bakit ba kasi bigla ka nalang pinag-boarding house ng nanay mo? Lagi daw kasi akong kinagabi sa pag-uwi. Nag-aalala. Baka daw isang araw mapano ako sa daan. Ilang oras bang biyahe mo? 2 hanggang 3 oras. Malayo nga. Malapit lang kung tutuusin. Matraffic lang talaga. Sakto! May bakante sa room namin mismo. Sama kita after school. Tour kita. Baka magustuhan mo. Ay, sige. Salamat, Sheila, ha? Sus! Wala yun. Ikaw pa. Dito na yon? Ang lapit, no? Ilang hakbang lang from school. Sabi nga kasi, dati daw, dormitory ito ng mga estudyante sa school na malalayo ang bahay. Pero dahil nahirapan ng mag-manage yung mga madre, binenta na lang. Kaya pala parang lumang bahay siya. Tito, lahat kaming mga boarders may susi ng gate. Oh, sandali buksan ko. Ayan. Siyempre, kailangang isarado ang gate pagkapasok. May susi ng main door. Ayan, bukas na. Welcome! Oh, pasok na tayo. Ito yung kwarto. 4 ang border sa isang kwarto. May sarili kang cabinet, study table at syempre, upuan. Oh, ito naman yung kitchen at dining area. Bawal kumain sa kwarto, ha? Dito naman naglalaba. Tapos, yan yung 2 common bathrooms. Pila dyan pag umaga. Kaya kapag maaga ang klase mo, higising ka ng maaga para makaligo ka. Sheila, bakit umalis yung isang roommate nyo? Ang dami kasi nakikita noon na hindi naman namin nakikita. May third eye daw siya. Hindi ko alam kung totoo, sadyang matatakutin lang. Umalis kasi may nakikitang kakaiba? Parang ganun. Hindi nga inabot ng 1 linggo. Araw-araw may eksena yun. Bigla-bigla na lang nanginginig sa takot. Okay naman ang ambience itong boarding house. Baka matatakutin lang. Nakapagdesisyon na ako, Sheila. Magbo-board ako dito hanggang matapos ang school year. Buti naman. Halika na. Puntahan na natin yung landlady para ma-reserve mo na yung bakante sa room namin. Sorry, kanina ka pa naghihintay? Hindi naman. Ang aga mong nagising. Natakot ako sa pila. O sige, ligo na ako ha. Sabay tayong pumasok. Oo, hintayin kita.
Ano yan? Parang pin. Eto, tignan mo. Parang ang luma-luma naman ito. May parang logo at mga letra pero halos mabura na. Saan galing to? Nahulog kanina sa banyo habang naliligo ako. Bumagsak lang? Galing sa kisame siguro? Di ako sure. Naghihilamos kasi ako nun so punong-puno ng sabon yung mukha ko. Tapos may narinig akong kumalansing. Inalis ko yung sabon sa mukha ko tapos pagtingin ko, nakita ko yan sa sahig. Makinis na makinis yung kisame ng banyo. Walang butas. Paano nalaglag yan dun? Hindi ko din alam. Ayoko nang isipin. Bilisan mo na mag-ayos at pumasok na tayo. Si Mrs. Reyes yung first subject, uy. Ayaw na ng late. Eto na, nagmamadali na. Lapit lang ng school, wala pang 5 minutes, nandun na tayo. Remember that a good story has 8 elements. First of these elements is what we call the theme. Miss Mariano, nakikinig ka ba? Yan na yung dragon. Pad mo today tayo, ma'am. Sheila, marinig ka. Yes, ma'am. Sa halip kasi na tumingin ka dito sa board at mag-take down ng notes, kanina ka pa may kinukut-kut dyan. Ano ba yan? Pin lang po, ma'am. Please bring that here so you are not distracted. You can get it back after my class. Saan mo nakuha ito? Bakit meron ka nito? Ano po ba yan, ma'am? Ito yung pin na suot ng mga madre na nagsimula nitong eskwelahan. Ngayong hindi na mga madre ang nagtuturo, wala na ang pin na ito. Matagal na panahon na ang lumipas mula nung huling magturo ang mga madre sa paaralang ito. Ganun po ba, ma'am? Hindi ko na po kukunin yung pin. Sa inyo na lang po. Kinikilabutan ako, Sheila. Paano nahulog sa banyo yung antigong pin na yun ng madre? Diba nga, sabi ko sa'yo, mga madre ang nagpapatakbo dati ng boarding house. Hindi naman yata kasi nirenovate yun. Nire-repair lang pag may nasisira. Baka naman napasiksik yung pin kung saan. Tapos nalaglag. Hindi ka pa matutulog? Patulog na. Shutdown ko lang tong laptop. Kaso nagugutom ako. Nakakapagod mag-aral. Naku, bawal lang lumabas at magpapasok ng delivery kapag ganitong oras na. Mahigpit dito. Di bale, labas na lang ako sa kusina. Iinom ako ng gatas. Bumili ako kahapon, nilagay ko sa ref. Oh, may kising pa din pala tulad ko. Nag-review din siguro. Sosyal naman ang pantulog. Nakakasilaw sa kaputian. Ang haba at kintab din ang buhok. Nakatalikod lang pero siguro napakaganda nito pagharap. Saang room kaya siya? Sayang, tumayo na. Bala ko pa namang tsikahin. Oh my gosh! Oh my gosh! Tumagos sa pader yung babae! Bakit siya tumagos sa pader? Paano nangyari yun? Sheila! Sheila! Loren? Loren, ano nangyari? May babae! May babae sa kusina! Loren! Loren! Boarding house ito na exclusive for girls. Malamang may babae sa kusina. Sheila, tumagos sa pader yung babae. Normal ba yun? Hindi. Pero sigurado ka ba? Baka naman namalikmata ka lang sa antok. Hating gabi na kasi. Hindi ako pwede magkamali, Sheila. Yung babae... Yung babae... Tumagos sa pader! Uy, kamusta ka? Nangangalumata ka? Nakatulog ka ba? Hindi nga. Magdamag umuuga tong higaan ko. Hirap pala pag nasa taas ka ng double deck. Ang likot matulog ni Ashley kagabi. Loren. Huwag mo nang sabihin kay Ashley
Baka sabihin pa nagrereklamo ako. Lauren, wala kasi si Ashley. Umuwi sa kanila kahapon ng umaga. Walang natulog dito sa baba ng kama mo. Ha? Sino yung umuga ng kama ko buong gabi? Sheila. Sigurado ka bang hindi ka papasok? Hindi muna. Napakasakit ng ulo ko. Baka kailangan kong magbawi ng tulog. Mabuti pa nga siguro. Hayaan mo, uuwi na lang ako agad after school. Oh, Lauren! Ba't nandito ka sa labas? Akala ko matutulog ka. Hindi na ako makatulog. Hinintay na lang kita. Sheila, tignan mo to. Ano nangyari sa hita mo? Marka ng kamay yan ah. Pulang-pula. Sinong may gawa niyan? Hindi ko alam. Anong hindi mo alam? Natutulog kasi ako. Nagising ako kasi may biglang humampas sa hita ko. Malakas. Gumuguhit yung sakit. Pagbukas sa mata ko, wala namang tao. Mag-isa lang ako. Imposible namang may nakapasok na iba kasi nakalak yung pinto ng kwarto. Ang hirap maniwala, Lauren, pero hindi ko alam kung paano ipapaliwanag yung marka sa hita mo. Hindi ko na kaya, Sheila. Palala na ng palala. Baka sa susunod, hindi lang hampas ang gawin sa akin. O anak, wala ka na bang nakalimutan? Wala na po, Nay. Naimpake ko na po lahat. O paano, Sheila? Iuuwi ko na itong kaibigan mo ha. Hindi naman sanay mahiwalay sa nanay. Sige po, ingat po kayo. Magkikita din naman kayong dalawa sa school. Opo naman. Tulungan ko na po kayo magbuhat. Salamat, Sheila, ha. Kita tayo sa school sa Monday. Sige, ingat kayo ha. Nay Melba, pasok na po ako. Sige, Sheila. Thank you. Nay, pasok na po kayo dito sa kotse. Sino po ba yung kinakawayan nyo dyan? Yung babae sa bintana. Boardmate mo, panigurado. Nakapantulog pa nga. Puting-puti ang suot. Hindi ko nga lang masyadong maaninag ang muka. Nay naman eh. Oh, bakit? Kumakaway, alangan namang hindi ako kumaway pabalik. Baka naman sabihin ang suplada natin. Nagpapaalam siguro. Ang haba ng buhok ng boardmate mo. Ang kintab. Sana mahaba rin ang buhok mo. Bagay din yun sa'yo. Nay, tama na. Ayoko ng pag-usapan. Gusto ko nang umuwi. Lumabas ka kaya dyan at kumaway ka rin. Kaway pa rin ng kaway eh. Baka hinihintay kang magbabay. Nay, utang na loob. Pumasok na kayo dito, please. Baka sumama pa yan sa atin. Bakit naman sasama eh? Nakapantulog pa. Eto na, papasok na ako. Ayan, nakaupo na ako. Kailan ka maghahanap ng bagong boarding house, Lauren? Malapit dapat sa eskwela, ha? Ayoko na mag-boarding house, Nay. Hinding-hindi na. Dear love, saglit lang akong nanatili sa boarding house, pero habang buhay ko na yatang dinala sa aking alaala ang aking naging kahindik-hindik na karanasan. Tulungan mo akong magkaroon ng kapayapaan sa aking puso at isipan. Tulungan mo akong huwag mag-alala sa mga bagay na hindi ko mababago. Ibigay mo sa akin ang iyong banal na espiritu upang gabayan ako sa bawat araw. Yan ang aking naging panalangin tuwina mula ng huling araw ko sa boarding house. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Base
sake!